sabi ko si Putol, eh ngayong umaga hindi rin nag-ano si Putol at mag-ano daw siya ng gulong. Naglilinis ang kalbo. Ang itim ko, oh. Sisi Osang, good morning. Ang itim ko, oh.
Bicolana. Nag-ano ako, naglilinis pa ako, hindi pa ako tapos. Dami, maano ako pa, may luto ngayon. Sabi na mo din kung basa. Ano sabi ni Potang bibili? Dasal! Mamaya kayo! Ayos yung bata na ito, nakakalabas ng galit. Para di siguro ayusin yung pinakalat nyo sa kwarto nyo. Balik. Ha? Mahirap kang pansinin yan. Kaya ako hindi akong ngingiti-ngiti yan kasi anong bali.